Namara para mga barkada, welcome sa panibagong video. At ngayon, itong video ito is about April Fool's Special. So meron ako ngayong kinontak na kaibigan ko, si Sha Miranda, na may kapag-partner up sa akin, nagagawa ng video para sa April Fool's. Ngayon gawin natin is, syempre matagal na tayong single at siya din matagal na rin single. Ngayon ang naisip ko, sabi ko sa kanya, let's be in a relationship only on Facebook for April Fools. So, tingnan natin kung ano magiging reaction ng mga tao. Ready na ba kayo? Let's go! Are you still there? To delete this. So, na-post na natin. So far, merong isang nag-like at wala pa nagko-comment. Antay tayo ng konting oras pa para tignan natin. So, salamat kay Sha Miranda sa pag-sang-ayon sa trip natin. So, ang naisip ko kanina is kapag may nag-comment, huwag ako mag-reply kasi para hindi mahalata. Pero ngayon, feeling ko, pag di ka nag-reply, tas puro reacts lang ang gagawin mo sa mga nagko-comment is baka mas lalong halata. So ngayon, para maging strong at maging mas kapanig-paniwala ang ginagawa natin, dudugtungan natin ang mga comments. Isusupport natin ito ng mga comments. Pag-reply ng mga comments. Si mga kada ngayon, titingnan natin kung ano naging reaction ng mga nagko-comment. So anyways, damit ko to. Sample yan ng printing clothing natin. Pero hindi pa naman to. Di pa talaga itong design. Binigyan lang ako ng shirt ng ating kaibigan na nandito kanina nag-print. Si Jerome. Hey. Yan. Siya nagbigay sa atin ng shirt na to. So kapag gusto nyo mag-print, let me know. Contact nyo ako para ako nang bahala magpatong. This time, check natin yung mga comments. Titingnan natin ano ang mga naging reaction ng mga friends natin sa Facebook. So far, meron na tayong 74 reacts. Hanapin na lang natin yung mga pinakamalupit ditong comments. So congrats pare kayo. Sa tagal lang panahon, dumating na din. Sana siya na talaga. Sabi nila ni Tito Noy, yan na ba yung kinikwento mo sa amin? Huwag mo nang bitawan, Direct Jude de los Santos. Ito ni Jack Takorda, baka April Fools. Sabi ko sa kanya, bahala ka na kung anong paniwalaan mo, basta naniniwala ako sa true love. Ayun, naputol din ang hugot lines, sabi ni Ray-Ban. Sabi ni Angelo Magiling, sana hindi April Fool. Si Keiko, nag-mention lang ng name, isang name lang. Si Elijah Teng, tingnan natin kung anong nilalaman. Keiko Yokohama, April Fools yan, love. Yaan mo, wala namang magkakamali dyan. Napakaano talagang taong to. Sobrang tiwala niya sa akin. Tiwalang tiwala to si Elijah sa akin na di ako magkaka-girlfriend, kaya alam niya. Yun, si Yadula. Tingnan natin nilalaman. Ayun oh. Marami nang minention. Yung buong angkan. Sabi doon ni Allison, si Mariah, April Fools, asa naman magka-GF yan. Tingnan mo naman yung mga comments nila. Si Sha Miranda, I love you. Alam mo talaga totoo eh. Siyempre nag-reply tayo para di tayo basta-bastang baka may mag-stalk eh, diba? I know, I love you too big time. Dito si Jano, si Archie Borromeo, check natin. Thanks Lord, tagal-tagal na ng magkakaibigan, inaantay niyan. Alagaan mo hanggang kayo pa. Bigay mo na lahat ng makakaya mo habang kayo pa. Seryoso. Sabi ko naman, yes master, ikaw pa naman pinaka-experience sa magtutropa. Sarcastic ako dun. Ito reply niya, oo naman, sabi niya, oo naman. Basta andito lang kami kapag nag-ayawan na kayo. So ito pinsan ko, si Cliff Martin Concepcion. San, congratulations. Ano pa, kasala na. So, si AC patay. Congrats barkada. So, kabatch ko to nung college. Si Newt, co-vlogger natin, ang ating colleague, Nessa. So, shoutout kay Nessa Fardot, kay Newt. Reply tayo. Tara na mag-travel vlog. Couple travels. Yeah!
Kala mo talaga totoo. Oh, ito na si Julia. By pisang ko rin to. Yeah, hey, sa wakas, after 7 years. Congrats, dude. Pakita mo sa akin pag uwi ko, sabi niya. Kasi nasa nasa Middle East. Sasakyan natin yung trip, syempre. Sige ate. Sabi ko dito, sige ate, pakilala ko. So nag-message siya. Check natin. Oh, nag-comment si Ate Glenda. Sakyan mo. And hey Jude de Los Santos and Sha Miranda, is this real? So ito kasi si Ate Glenn, kasi nasa isang bahay sila ni Sha dati. Same na pinagre-rentan, ganun. So magko-comment tayo. I-involve natin si Sha para may gawin din siya. Para parang tunay. Love. Siyempre kailangan yung sakyan kasi para maging effective tong April Fool's special video natin. Saka ko nasasabihin na April Fool's talaga yun. I-post ko yung link ng video sa lahat na biktima, sa lahat na nag-comment. Dito nyo makikita yun. So nag-message. Lalo na dyan Angelo Agravante, basahin natin. Special tong taong to eh. April Fool's yan, parang ganun. Sabi ko hindi, totoo yan. Sabi niya, buntis na. Tingin ko kasi in-stock niya eh. Tinignan niya yung profile nito. Siya, nag-post siya ng pregnancy. Sabi ko, siniguro ko na mabubuntis. Kaya kami na. Sabi niya, seryoso talaga yan? Walang halong biro. Sabi ko, taman. Sabi ko, what? Oo naman. Sabi, parang ganun. Tapos sabi niya, medyo nagdududa kasi ako. Kasi ang release, April 1 mismo. Ganyan talaga, hindi mo alam kung kailan darating ang para sa'yo. Naks, kala mo talaga totoo. Ngayon, nagmura na naman. Puta naman pa din, sabi niya. Sabi ko, bakit di ba ako bagay maging ama? Tawa siya. Sus, after 1 week, maniniwala ako. Hindi pa ngayon, kasi April. Pero di aabot na ng 1 week. Baka mamaya o bukas, wala na to. Is, nagkaroon ako ng girlfriend. Antay lang tayo ng ilang oras, antayin natin mag-comment yung iba para makumpleto natin yung video. So idadagdag ko yung story sa messenger ko yung comment ni siya sa akin, tapos yung reply ko para naman may supporting yung April Fool's prank natin. Tapos, parang kilig. The next day. So welcome back sa ating another day. Ang oras ay ganap ng 10:15 ng umaga. So April 2 na ngayon. So marami ang nag-comment, pero isa sa pinaka-paborito ko nag-comment is si Ate Glenda. Si Ate Glenda Van Roven. Ganon. So babalikan natin yung sinabi niya. Nag-comment siya na, "Hey Jude and Sha, is this real?" Sabi niya. Tapos syempre sumagot ako, si Sha na lang po makakasagot niya natin, sabi ko. Tapos sabi ulit, Ate Glenda, "Finally, I'm happy for you and for Sha. Na love at first sight ka talaga kay Sha." Sabi ko, oo, kaso snob siya. Sabi niya, na love at first sight ako kasi alam niya, si Ate Glenda kasi yung, syempre, nasa isang bahay sila. Sabi ko sa kanya dati, "Ate, sino yung kasama mo? Yung magandang babae." Naks, maganda talaga. Tapos yun, hiningi ko yung Facebook account, inad ko. Tapos kaya ngayon, love at first sight. Sabi ko, oo, kaso snob siya. Reply natin, Glenda, "At least now, girlfriend mo na." Tapos nag-reply si Sha. Sabi niya, "Ginayuman niya ako, te." Sagot ko naman, "Dalagang ginayuma, yeah." Sha, sabi natin, Glenda, "Sha Miranda, may ganon. Mabait naman talaga yan si Jude. At least kilala talaga ako natin, Glenda. Mabait talaga ako." Tapos sabi ko kay Ate Glenda, "Salamat sa pagiging honest. Love na love ko naman talaga yan si Sha." Kilig na naman. Kahit joke lang. Last comment ni Ate Glenda is, "Super happy ako sa inyong dalawa. Kasi ako ang nag-connect sa inyong dalawa. Kahit malayo ako ngayon, ako yung kinikilig sa inyo." At least nakapakilig tayo sa April Fool's, hindi lang Valentine's Day. At hindi pa nagtapos yun dun, mga kada. Alam nyo ba na kagabi, may message pa ako na Ate Glenda. Ito yung sabi, "Jude, wag mong lokohin si Sha, ha?" Tapos tumatawag pa. Tumatawag sa Ate Glenda, nagpapanik ako kagabi.
Sabi ko, paano ka? Sasagutin ko ba? Hindi. So, di ko sinagot kasi syempre, di ko alam kung anong sasabihin ko. Ngayon, nag-reply na lang ako. Sabi ko, tayo, nasa labas po ako, di ko masasagot. Thumbs up na lang siya. Tapos nakita niya yung story ko, hindi niyo na makikita dito, na nagiinom. Sabi niya, na celebration na ba yan? Sabi ko ng isang gabi pa yan. Anyways, yun ang pinaka-paborito ko sa mga nag-comment. Si Ate Glenda. Marami pa nag-comment, pero syempre, yung highlights lang tayo. For the record guys, wala pa rin tayong girlfriend. April Fools! Maraming salamat sa mga nanood at syempre sa mga nabiktima, pasensya na. Alam ko naman na ang iba sa inyo ay alam na hindi naman talaga ako magka-girlfriend pa. At syempre, yung iba hindi nyo pa ina-expect yun. Ako din, hindi ko pa naman ina-expect. Maraming salamat sa panonood at syempre, mag-subscribe kayo. At syempre, ito yung masasabi ni Sha. April Fools! Thank you for watching, guys! And don't forget to subscribe for more videos. Bye!